Ito sa kita mga pelanggan ako dari sa HS Kambingan. Ito kaya panggot lang. Nang kalupang. Ahmed. Ilang lata dari mga palangga na din sa HS Kambingan. Sama po lang niya siya. Dami lang siya. Ay! Yapo yun. Pakbit o. Sinampalog man. Pakbit eh. Paborito lang ang pakbit. Lamang. Yan, si Busing. Say hi. Ang ginit mo lang. Lasa. Sinigang. Sinigang na. Pakbit. Paboritong pakbit. Gata kayo ilang kiil sa Kambing. Ito lang nga pala. Panayro na sa ground. Gata ka yung kiil. Lamig.